guys! Welcome to my channel. For today's video, mag-unbox po tayo ng Scarlett Solo Studio. Ito po, ito siya. Parang third generation, 2 in, 2 out, USB audio interface. Kasi na-amaze ako sa review ng Scarlett, kaya tinry kong bumili. Ngayon, sisilipin natin yung laman niya. Ito po siya. Maganda. Meron po siyang kasamang headset na Scarlett. Maganda. Black and red. Saktong-sakto sa gusto ko. Tapos yung kanyang mismong condenser na ito, ano? Ito po yung microphone niya. Ito po siya, medyo mabigat, pero para namang matibay. Yung wire po siya, yung wire ng microphone ko na i-attach natin dito sa Focusrite. Meron pang wire na. Ito po yung cable na ina-attach po sa laptop. Ito po yung sa microphone. Ito po. Dito po ang hindi pa natin siya magamit. Testingin po natin mamaya. Ipapakita ko rin po yung connection nito sa laptop. Ayan po siya. Tapos bumili na rin po ako ng stand. Hindi ko alam kung katulad ito ng stand. Ito naman po siya, yung sa stand niya. Binili ko ito parang 1 po yata ang stand. Ito po siya. Ito po yung pinaka-stand niya. Table lang ito. Parang kinclip lang siya sa table. Nag-unbox tayo ng Scarlett Solo Studio. Ngayon po, bumili po ako ng Panasonic DC G4 10K. Ito po siya, yung Lumix G na sabi sa akin nung nagbebenta ay para ito sa mga vlogger na nagsisimula pa lang. So ito muna ang tinry natin. Maganda na rin daw. Tingnan natin ang loob. Dinemo ito sa amin. Nagustuhan ko siya. Meron siyang manual. Ito gusto ko makita. Yung mismong camera.
po siya. Maliit lang. Handy naman. Tsaka meron siyang camera dito na nabip-flip siya. Kita niyo po. Ayan. Nabip-flip din siya. Para kung gusto niyo tingnan yung sarili niyo, iharap niyo na lang sa inyo itong pinaka-monitor niya. Maganda po siya sa personal. Akala ko sa picture lang, pero talagang maganda. Tsaka hindi siya mahirap hawakan. Meron po siyang kasamang, eto po, na free lang namin itong SanDisk na memory card na 16 GB, pero for photos lang po ito, yung ganitong klase. Kaya po, bumili po kami ng mas malaking memory. Ito po ay parang kulang-kulang 6,000. Ito lang yung memory card niya lang. Tapos may binili na rin po ako na parang pang-protect sa lens niya, kasi para in case na malaglag, hindi mababasag yung lens. Parang 600 lang po, kulang-kulang 600. Ito po yung kasama niya. Ito libre lang po, binigay lang mismo ng nagbenta sa akin. Parang leather case at saka leather strap. Ito po siya. Ang kasama niya po ay meron po tayong wire para pang connect sa computer. May strap din siya. Parang leather din siya. Tingnan po natin. Leather strap din ng Lumix. May naka pangalan mismo na Lumix. Maganda. At saka ang kagandahan po nito, dalawa yung binigay sa amin na battery. Ito daw, sabi sa amin na nagbili pa, 4,000 ang isang battery. So, nakasave na ako ng 4,000 dito pa lang sa battery. Kaya, napili ko siyang bilhin. May extra akong battery na tatagal daw ito ng 1 hour and 30 minutes. Tapos, yung mismo charger niya, ito po. Ito po siya. Dito po yung cord, yung USB. Tapos, pwede na po natin i-charge ng direkta. Dito po sa side niya. Dito. Ayan. Halos yun pa lang ang natatandaan ko dito kasi hindi ko pa siya ginagalaw. Nung binili namin, pinabalik ko sa box para may unbox ko. May pakita ko. I-share ko din sa inyo yung pag-unbox ko. At saka bumili din po tayo ng monopod kasama nito kasi mahirap kung handy lang talaga. Baka dumula sa kamay natin. Kung meron tayong paglalagyan dito sa ilalim, yung screw na monopod, mas maganda siguro natin makukuha yung view. Ito po siya. Ito po ay 1,997. Smart 3. Ito po siya. Tingnan natin yun. Halos wala naman ito lang pa. Ito. Gagamitin natin na gusto natin medyo malayo, pwede rin pala siya. Yun. Dito lang natin i-connecta yung may lock po siya. Pag parang sumala na dun sa parang pinaka-line niya, nakalock na po siya. Parang lang siya. Para siguradong hindi siya babagsak. Tapos, dito po, dito natin ilalagay ito. Ating camera. Nilagay natin, hawak natin ang ganun. Ito po siya. May kasama pa siyang cellphone, parang cellphone holder. May kasama, ano ba to? Parang hindi ko alam kung saan. Hindi ako familiar kasi kung saan to nilalagay. Tsaka ito. Pero magagamit natin ito. Tapos
isa, ito ang nagustuhan ko kasi ito ang kailangan ko talaga. Ito po siya, stand na maliit lang. Yan. Lalagay po natin dito yung camera. Ganyan na po siya. Kung gusto natin ng medyo mababa, medyo mababa siya. Pwede rin siya na medyo mataas. Bahala na po kayo kung anong taas na gusto nyo. Pero ganyan siya. Kapag nag-vlog ako, ito ang malimit kong gagamitin. Kasi pag iwangan ko siya dito, pag ganyan na siya, pwede na po siya. Useful po sa akin itong monopan. Kaya nagpilit akong bumili. So, dito na po nagtatapos ang ating vlog. Please, like, share, and subscribe po. At magkita-kita po ulit tayo sa susunod na vlog namin. At don't forget to hit the notification bell. Salamat po! Oo naman. Hello guys. Po ako nakapag-vlog kahapon. Hindi po ako. Ganyan. Apo.